Talaga. Namimiss ko talaga ang lugar na ini. Sula Bridge. Kuya Baut, Maray. Aramo, daradara mi tabi mga idol so Hilux Ming service. Siyempre. Ano? O, di mo pagkakot ng mga viewers ta dyan. Ang mga padaba-tabagan. Aramo, Kuya Baut, may istorya ko sa'yo mo dide. Ano, bako sa nahambog? Hindi man bakit na naghambog. Ngunyan, ang tulay na ini, saksi ini. Bridge sa English? Oh, Bridge. bridge. Ngunyan, so, piday ko ka itoong taga Korea. Ah, si Yuri Kure. Oh, Ah. what? Ano da ito? Digdi kaming inot na nagtagbuan talaga. Digdi niya pinalanding sa aeroplano. Sanay man silang aeroplano para duwa katawo. Bako man sa aeroplano dakulaon talaga. Duwa katawo man sa nang kasya. Kasi man nagnabagbag siya na yuto na Digdi mismo. Digdi mismo sa tulay na ini. Hambog na man siya na yung digdi. Ipinasalot niya man sa nangal. Ibinabaw niya dyan sa may ano dyan mga kantuan mga kantuan niya sa gilid. O pinatog daw? Oo. Kasi may pakpak nga ni. Ha? Diyan na kami. Diyan kami, oh. Oh, nya ano na? Ginawad ko pa nga, nagpapanganak kiyagyan na taara mo, halang ka baga na. Oh. Tama, tama. Anong lamang ang anong tanyaan? Ang problema, kampakadigdi niya, pinakaon ko kigulay na lubi-lubi, abuon pa lang kaan. Gulay na lubi-lubi? Abo niya pa lang kaan. Masiram nga na eh. Ang problema, sala ko man, Nya na. binangutan ko kilangaton. Nanguraga magkakago, aray ko nga yan. Ano daw nga yan ako. Binayaan ako ni kunya no. Ni Yore. Maluyaong ka. Nata, Makamula nga ito. Kung sinabayan mo ba ito, kiingas? nalingawan ko nga itagal. Langaton talaga suna ibangot ko. Niya ako, pritiw niya ako ini babes. Ikaw na niya ako ang inot na magkaon. Oh. Siya pinainot mo? Nadagit sa kuya. Hindi man nagduda. Dahil man nagduda nga na eh. Dahil man ako, dahil ko man apigtuyo. Nya ano sana sige siya ng kagaw. Sige siyang kagaw, aray ko nga ya. Ano daw nga yan nangyari sa kuya? Pero sa lingwahe ninda, muda dahil man kami nagkaintindi na duwa. Pero mas perte kay ito. Pero nata ito, dahil ka mo nagkaintindihan, nata di buminag, di mo pinabagbag. Iyan nga lang problema pa. Dahil man kami nagkasinabutan. Bida, naradar ka. Basta, ang sabi niya sa kuya, I like you, sabi niya. Sa taman mag-English, I like you sana. I like you. Ano ang reply mo? Niya ako, tulo-tulo. Ay! Tulo-tulo. I like you, tudo Oo. Sabi niya, I want to eat. Ano? I want to eat. I want to eat. Tapos, ano sabi mo? Sabi niya, gulay. Diyan nakanood na kang bikon. Sige, sige. Gulay. Gulay. Kuminaw kilubi-lubi. Oh, sige, sige. Kanya ko, ano, muya mo kayo niya. Bikol ka na, salamong ko. Kanya ko, muya mo kayo na. Sige, masarap so approve. Okay. Kinasta mo sa ito kiingas. Yung nga, nalingawag. Dahil man nga kupig tuyo. Yan, Ito pa lang, langaton pa lang. Sa ito yung Kaya, kagayang pa now. nasayang sumemory mi digdi uwaw. Yuguyugon mo. Memory. Memory. Memories. Memory? Memory. Parehas masalan dyan, basta may me. Memory. Memory. Memories. Kaya nga ne. Parehas masalaan, basta may memo. O, yun na. Ya, paano kaya? Yung mo sa istorya mo sa kao. Oo. Ano, mabalik pa da ito? Tigalataan ko nga, lalo na nga nagkalatig di magapon. Magapon na kalat. Tarag baka sakali lamang ako, ba lamang kong. Tas sige naman sa real landing. Masisain? Ano siya? Hindi ko alam kung nagpaparasahin talaga ito. Natimingan ko man sa naligdiyo. Pero kung dahil may ito pinakaong kang langaton. Langaton? Yung nahidap nga ni talaga. Araw kayo na, Kayo, ayahay ka na. O, paano ka? Grabe nga rambugan na naman na eh. Hambog man sana. Pagtipid ah. Ayun mo ah.